kagamba, sana nasiyahan kayo sa napanood nyo ngayon ano, laro. Uy! Kumakawalay. Ayan. Di na sa likod. Traidor tong akin pala. Di na sa likod. Traidor tong akin pala. Ayan na, nag-lips to lips na sila. Ayan, palitan sila ng sapot. Ayan na, nag-lips to lips na sila. Ayan. Banat agad. Talaga gagamba natin. Napol. Gaganda nung gagamba ni Lakay na pupunta dito. Talagang patay to. Isang taon ko pinaganda niya. Ayan dali na naman. Ayan, mga kagamba. Yan Ang galing. mga kadya. Talagang Ang galing. inuubos. Kumagat pa siya sa stick, oh. Mga gagamba mo dito kasi mahilig sa stick talaga ito. Ano ba yung ulam yung araw-araw dito? Stick pa? Stick Lakay. Ayun, oh. Kinagat nung aking Nag-cross tigre, oh. over. Nadali niya yung tigre. Nakita niyo po, bagong bili ko po yan. Oh. Tingnan mo nang talo. Kumuha po ulit ako sa kanya. Sa'yo yung pera ko. Ayun. Nakita niyo po, natalo yung akin. Binili lang niya eh. Binilutan. Mamaya po, kukunin ko po yung pera ko. Eh, syempre, kita mo, di ba? Hindi man lang Tama. tumagal sa akin. Ayan. Inilaban agad. Tinira. Ayan, oh. Patay ang palay. Ginapas. Ayan, oh. Yung sinasabi ko sa mga kagamba. Sayang ang pera. Ramdam na ramdam ko doon Joke lang sa po. palad ko. Grabe, ang ganda ng mga gagambang. Kahapon Ayan. yung mga gagambang ni Master Mendo. Grabe kung magkagatan. Gagamba ko rin yun. Kaya matapang din, no? Oh, ibig sabihin, malinaw na malinaw, narinig nyo. Gagamba niya rin. Ibig sabihin, hindi ako natalo. Kasi gagamba niya. Ayun ako pala. Pakawala ng sapot yung kanya, oh. Grabing sapot, oh. Nakikita niyo mga kagamba, oh. Ay, takbo yung akin. Hindi naman yan. Hindi naman yan. Uy! Uy! Sinakmal. Sinakmal, oh. Sinakmal nung akin yung kanya. Uy! Uy! Diba? Kumakawala sa akin, kumakawala. Sumasapot din yung gagambang sumasapot din yung gagambang ikis. Natanggal na yung paa ng gagambang ikis. Ayan. Nalaglag na yung Uy! paanong gagambang ikis. Oh, nalaglag na yung... Uy! Pinipilutan yung akin. Nalaglag na yung paanong ikis. Ayan mga kagamba. Oh. Ayan. Wala na. Nagkaikis-ikis ang buhay niya. Ayan. Mga kagamba. Ayan, nagkaikis-ikis ang buhay niya. Talagang nagtigre sa tigre talaga, oh. Parehas nagsasaputan, nagkakagatan, talitan ng kagat, palitan ng sapot. Ayun, nababalot na yung isa. Ayan, sinaputan niya yung malaki. Yung malaking katawan, hindi niya binitawan. Talaga, ayan, mabaksik itong, yung payat na itim. Bibili pula. Ayan siya, mga kagagamba, oh. Hindi nagabilitawan. Nakaisa po ata tayo ah. Ayaw pa rin. Yan na. Oo, Waiting. ayaw pa rin. Yun, Ayun, mga sa baba, inabol, ayun oh. Napitawan Inabol. Hindi niya mahuli-huli, mga kagamba. Nasa ilalim pa sila, oh. Ayaw ko na ipakita dahil nga, mahina na sila parehas. Ayan,
Oh. Yun, oh. Ayan oh. Ayun oh. Binutan talaga yun. Nakadali pa. Oh, grabe. Oh, ayan oh, ayan oh. Ayan oh, mga kagamba oh. Oo, mga kagamba oh. Ayan oh. Grabe yung laban, bilutan talaga kung bilutan. Ayan oh. Grabe yung sa laban. Hanggang sa ilalim, talagang Oo. balatan no. Talagang mapapatayo ka sa ganda ng laban nila, mga kagamba. Ginamit na nung gagamba kulat ng mga naalalaman niyang karate. Pero wala oh, hindi pa rin. Nadali ang pit niya. Ayan. Humble lang po, humble lang yung gagamba ni Master Beto. Ayan, oh. Napaka-humble ng samon niya. Oh. Humble ba yung ganun? Nakagat ang pit. Tama tayo kay tatay. Nakadali tayo ng baby salmon. Woo!